Hello guys! Ito po ang ating Nora G. Corcuera channel. Ngayon po, ibabahagi ko po sa inyo ang aking my own style bangus sardinas. Ayan. Ito na po yung ating bangus na nalinisan. Nirab po natin siya ng salt in and out. At ito yung ating mga ingredients. Tomato, olives, chili, bay leaves, at ang ating buong paminta, at salt. Konti na lang pong ilalagay natin. And then, ating vegetable oil. Ito yung